Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Ang bawat isa po ay inaanyayahan na pong tumayo. At bago po tayo magsimula magpuri sa ating Panginoon, umikot po tayo. Kabayan po natin ang ating mga kapatid. Kasama din po natin sa umagang ito ang mga kapatiran po natin sa Paranaque. At magandang umaga po sa bawat isa. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. Oh, good to be a Taylor family. It has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are going to be a Taylor family. It has to be Jesus, you and me. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa lahat. Sa umaga pong ito, muli po nating ihanda ang ating pong mga puso sa pagpupuri sa ating Panginoon, and we will welcome the Holy Spirit in this place. Sa ating pong pag-awit, sa bawat awitin na ating aawitin, ito po ay maging panalangin na ating puso. So this morning, we will worship the name of Jesus. We will welcome His Holy Spirit in this place. Holy Spirit, rain down, rain down. Oh, comforter and friend, how we need your touch again. Holy Spirit, rain down,
your power fall. Let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit, rain down, rain down. Though I am seen, no ear has heard, no mind can know what God has in store. Open up, so open up heaven, open it wide over your church and over our lives. Oh, I have seen, no ear has heard, no mind can know what God has in store. Open up heaven, open it wide over your church and over our lives. Holy Spirit, rain down, rain down, rain down. Oh, comforter and friend, oh, we need your touch. We need your touch again. Holy Spirit, rain down, oh, rain down, rain down. Let your power fall, let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit, rain down on us, rain down. Oh, no eyes have seen, no ear has heard, no mind can know what God has in store. Open up the heaven, open it wide over your church and over our lives. Though I have seen, no ear has heard, no mind can know what God has in store. Open up heaven, open up wide over your church and over our lives. Holy Spirit, rain down on us, rain down. Oh, comforter and friend, how we need your touch again. Holy Spirit, rain down, rain down. Let your power fall, let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit, rain down.
God. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, Father God. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Holy Spirit. We praise you, Lord. We praise you and we glorify your name. We exalt you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pinupuri ka namin dakilang Diyos o God. At Lord, sa umagang ito, mahal naming Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Sa pakikipisan ng banal na Santong Espiritu, kami po ay nagpapasalamat sa iyo for the privilege to God na muli sambahin ka sa Espiritu at katotohanan sa lugar na ito. Salamat po dakilang Diyos sa mga anak mo na dinala mo na ang panyapak sa lugar na ito upang aming makaisa sa pananambahan sa iyo, God. At sa mga padating pa, Panginoon, hinihingi po namin ang pag-iingat mo na sila po'y makarating dito ng safe and sound, O God. At bago po ang lahat dakilang Diyos, O God, kami po'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan, mga bagay na pwedeng maging hadlang upang hindi ka namin maranasan at hindi kami maging karapat-dapat sa trono ng iyong biyaya sa umagang ito. Lord, cleanse us with your most precious blood, Lord. Search our heart, O God. Hallelujah. At Lord, thank you. Clothe us with your love of righteousness, O God, upang kami malayang makapanambahan sa iyo at maging karapat-dapat sa iyo, Panginoon, upang ang iyong grasya at habag, pag-ibig at pagmamahal ay patuloy naming maranasan. Oh yes, O God. Hallelujah. At Panginoon, O God, itinataas po namin, iniaalay po namin sa iyo ang aming pananambahang ito, dakilang Diyos, O God. Lord, wala kaming inaasam, Panginoon, kundi ang mabigyan ka ng pinakamataas na papuri, pagsamba at pagluwalhati, dakilang Diyos, O God. Kaya Lord, hinihingi po namin ang presensya ng banal mong Santong Espiritu sa aming kalagitnaan. Katulad po ng aming inawit, Lord, Holy Spirit, pour out your power upon this place, O God. Rain down your power, Lord, your anointing, O God. Orchestrate, Panginoon, O God, ang every part of this service, O God. Hallelujah. At unay nga po, Lord, salamat sa mga puso na ihinanda mo na, Panginoon, O God, upang makinig, Panginoon, O God, at matamnana yung banal na salita. Pagpalain mo, Lord, ang lahat mong anak na gagamitin sa umagang ito. Lord, thank you for the worship team, Lord God. Thank you for anointing them, Panginoon, O God. Hallelujah. Even the dance, O God. At Lord, maging Panginoon ang anak mo, O Diyos, na maghahayag ng iyong salita. We are praying, Panginoon, O God, for your double portion of anointing upon here, Lord. Tunay nga, Panginoon, ikaw ang mataas sa buhay niya. Ikaw ang maluwalhati at madakila, O God. Lord, hallelujah. Yes, O God. Salamat po. Hide her under the shadow of your wings, O God. Under your cross, Panginoon, O God. At tunay nga po, Lord, anoint her, Lord God, na ang tanging salita at revelasyon lang na galing sa iyo ang mamumutawi sa kanyang bibig, Panginoon, O God. Lord, salamat po ng marami, even sa iyong mga anghel na ipinadala mo na upang mag-income sa lugar na ito, O God. No weapons of the devil, walang anuman, Panginoon, na tunay nga pong kabalan o disturbances, O God, ang magagawa at magtatagumpay sa aming kalagitnaan, O God. Lord, salamat po ng marami, O God. Lord, hallelujah. Bigyan mo po kami ng pusong nagkakaisa, a worshiping heart, O God, hallelujah, na walang ibang ninanais kundi ikaw ay mapaluguran. Lord, ikaw lang at walang iba sa aming mga buhay, dakilang Diyos, O God. Salamat po ng marami, dakilang Diyos, O God. Hallelujah, yes, O God, salamat. Tunay nga, dakilang Diyos, O God. Hallelujah, inaangkin na po namin ang tagumpay sa pananambahang ito, Lord. Dahil wala kaming ibang itinataas na pangalan sa lugar na ito, kundi ikaw lang, mahal naming Panginoong Jesus. Yes, O God. Lord, thank you for signs, wonders, and miracles, O God, na mangyayari, Panginoon, upon the preaching of your words, O God. Ang mga nang mihina, Panginoon, O God, ang mga may mga kabagabagan, may mga sakit at karamdam, may kakatagpuin mo, dakilang Diyos. You will manifest, Lord God, kung sino ka sa buhay namin at kakatagpuin mo ang lahat naming mga pangangailangan. Thank you, Father God. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Jesus, we praise you. We glorify your name and we bring back to you all the praises, the glory, the thanksgiving, and the adoration. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, church! Mahina pa. Good morning! Amen. Excited na ba tayo magpuri at sumamba sa ating Diyos sa buhay? Parang yung ba hindi pa excited? Sino na excited na magpuri sa ating Diyos? Amen. Katulad po ng ating awitin, sabi po doon, this is the day that the Lord has made and we will and be glad. Amen. Isipin po natin ngayong araw, ngayong oras tayo ay gumising. Ito po ay isang pagpapala na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Tayo ay binigyan ng panibagong lakas. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, ibigay mo ng the best mong pagpupuri sa ating Diyos. Sabihin po natin sa kabila, sa likod natin, ibigay mo ng the best mong pagpupuri sa ating Panginoon. Amen? Kaya po muli, tayo sasamba at pagpupuri sa ating Diyos sa buhay. Amen? Heart and mind on you. Sing Jesus, Jesus. I'm reaching my hands to you, believing there's so much more, knowing that all you have in store for it's good. It's good. Today is the day you have made. I will rejoice. Come on, let's rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. I'm putting my fears aside. So much more, knowing that all you have in store for me is good. Thank you, Lord. It's good. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about you. Sing it again. I'm putting my fears aside. I'm leaving my doubts behind. Oh, thank you, Lord. I'm giving my hopes and dreams to you, Jesus. I'm reaching my hands to yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good. It's good. Today's the day you
I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. All my days I live. Sing, I will stand, and I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. All my days I live for you. And I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. And all my days I live. The day is the day you have made. I will rejoice and be glad. The day is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. Giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. I'm trusting in what you say. Today is the day. Oh, oh, oh. Today is the day. Oh, oh, oh. Today is the day. Oh, oh, oh. Today is the day. Today is the day. Yes, Lord. We thank you, Lord. Patuloy tayo magpasalamat sa ating Diyos. Wandering into the night, wanting a place to hide this weary soul, this back home. And I tried with all my might, and I just can't win the fight. I'm slowly drifting, oh vagabond. Just when I ran out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. He picked me up and turned me around, and placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, and I thank God. I cannot deny what I see. Got no choice but to believe. My doubts are burning like ashes in the wind. So long to my old friends, burden and bitterness. You can just keep on moving. Now you ain't welcome here. From now till I walk the streets of gold, I sing of how you saved my soul. This wayward son has found his way back. Turn me around, place my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the
Let's declare. Hell lost not one. I am free. I am free. I am free. Sing. Hell lost not one. We are free. I am free. I am free. Hell lost not one. I am free. I am free. Hell lost not one. I am free. I am free. I am free. Hell lost not one. I am free. I am free. We are free. Oh. Hell lost not one. I am. We are. Sing it again. Hell lost. Hell lost not one. I am free. I am free. I am. Hell lost. Hell lost not one. I am free. I am free. Because you picked me up and turned me around, placed my feet on the solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Savior, I thank God. Amen. Katulad ng ating inawit, sabi niya, hindi na tayo katulad ng dati. Dahil binago na tayo ng ating Panginoon. And we are free. Kaya muli ating aawitin. Sabihin natin, get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Say, get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Say, get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up, get up out of the grave. Because He picked me up, turned me around, placed my feet on the solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master. Muli pa pasalamatan natin ang Diyos, because He picked me up, turned me around. Lord, thank you. Because He healed my heart, changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master. Once again, pasalamatan natin ng Diyos, because He picked me up, turned me around, placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because He healed my heart, He changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Pagpupurihin natin ang Diyos, pasalamatan natin ang Diyos sa buhay. Oh, we thank you, Lord. Oh, we praise you, God. Oh, yes, Lord. Tuwing nga, Panginoon, katulad ng aming inawit, kami ay mga bago ng nilalang, at ito po ay dahil sa iyo. Dahil sa iyong kabutihan sa aming buhay, Panginoon. That you gave your life for us. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy kaming sasamba sa iyo ng buong puso. Patuloy namin idideklara how good you are in our lives. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkilos mo sa aming buhay, O Diyos. We will rejoice and be glad. Oh, yes, I love you, Lord, and your mercy never fails me.
until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. Sing all my life. And all my life you have been faithful. Sabi natin sa Panginoon, all my life. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Lord, I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. I'll sing all my life, and all my life you have been faithful. Lord, all my life, and all my life you have been so, so good. Yes, you are. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Sing it in. Lord, I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire, in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Sing all my life, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am made, oh, I will sing of the goodness of God. Sing it again. Lord, all my life, and all my life you have been faithful. Oh, thank you, Lord, you are. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out, it's running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running out. Sing it again, Lord, your goodness. Your goodness is running out, it's running out. My life, with my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running out to me. With all my life you have been faithful. Yes, Lord. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am made, Lord, we will sing. Oh, I will sing of the goodness of God. Sing it again, church. Lord, all my life you are faithful. All my life you have been faithful.
Diyos sa buhay. Now, in the good times and bad, Lord, we worship you. You are on your throne. You are God. You are God alone. Say, you are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Sing it again. You're unchangeable, unchangeable, unstoppable. That's what you are. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. Right now, in the good times and bad, yes you are. You are on your throne. Yes you are. You are God. Oh, we will sing you are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. For the last time, church, you are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. Right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Oh, we praise you. You are God. You're unchangeable God. You're unchangeable God. Oh, we thank you, Lord. We thank you. Oh, we give you praise. Oh, we give you glory, oh Lord. Oh, yes, Lord. Oh, we thank you, Jesus. Tunay nga, Panginoon, na hindi ka nagbabago. Lord, hindi ka nagkukulang sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, in good times and bad times, Panginoon, Ikaw ay nananatiling Diyos sa aming pong mga buhay. Ano man ang aming sitwasyon, Panginoon, minsan mahirap man ang buhay, Panginoon, pero alam namin na Ikaw ay Diyos. Ikaw ay Diyos na sumasama sa amin sa bawat araw, Panginoon. Lord, nakikita mo ang laman ng aming mga puso. Kami, O Diyos, ay lubos na nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa amin, sa pagbabago mo sa aming buhay, Panginoon. Lord, you deserve the highest praise. Because you are God alone. Walang iba kundi ikaw, Panginoon. Once again, church, sing with all of your hearts. Sabihin mo sa Panginoon kung sino siya sa buhay mo. Ano ang ginagawa ng Diyos sa buhay mo? Cause you are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone right
times and bad. You are on your throne. You are God alone. Sing it again. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, God. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Yan po ang Diyos nating sinasamba. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Sing, you are God, 'cause you are God alone. Come on, just sing unto the Lord. Sing unto the Lord. Worship the name of Jesus. Oh, sing to the Lord, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. For the last time, just sing unto the Lord. You are God alone. Sing Him a love song. A love song to our Lord. You are on your throne. Oh, we thank you, God. Oh, we worship your beautiful name. In the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Oh, yes, Lord. Oh, yes, oh Jesus. Lord, tunay nga, Panginoon, napakabuti mo sa aming buhay, O Diyos. Lord, hindi kami magsasawang purihin ka. Hindi kami magsasawang taas ang iyong pangalan sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, alam namin na ikaw ay nananahan sa aming pong mga papuri at pagsamba. At alam namin, O Diyos, na ikaw ay kumikilos sa bawat isa sa amin sa mga oras na ito. Lord, sa umagang pong ito, muli mong kausapin ang bawat anak mo na narito, O Diyos. Lord, binubuksan namin aming mga puso't isipan, Panginoon. Lord, we allow your Holy Spirit. Speak to your children. Lord, kayo po manguna sa aming pong mga buhay. Magpaalala sa amin, Panginoon, sa bawat araw na iyong ibibigay, Panginoon, ang matututunan namin sa umaga pong ito, Panginoon. Ito po ay magrema sa aming pong mga puso't buhay, Panginoon. Oh, we thank you for your presence. Tunay nga, O Diyos, na sa iyo lamang ang aming pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, tayo magsapri ng Amen and Amen.
Praise. Yan, praise. Sige po, taas natin ang ating mga kamay para sa mga batang ito. Panalangin natin sila. Pataan mo na. Thank you, Lord. Oo, mayos kayo. Po. Baba niyo lang, baba. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dakilang Ama, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat sa buhay ng mga batang ito na dinala nyo sa lugar na ito upang, Panginoon, sa kanilang murang kaisipan ay maitanim ang inyong mga salita, makilala ka sa isang malalim, personal, Bibliang paraan. Father, in the name of Jesus, patuloy namin silang itinataas sa trono ng inyong kalwalatian. Hayaan niyo po, Diyos, na sa oras na ito, Panginoon, ang inyong dantay, ang inyong yakap, Panginoon, ay maranasan nila, O Diyos. Hallelujah, in the name of Jesus. Father, in Jesus' name, bigyan niyo sila ng talino at karunungan na nanggagaling sa inyo. Lakas, Panginoon. Hallelujah. Lord, divine health, divine Lord, strength, Lord, na nanggagaling sa inyo, Father God, ang ipagkaloob nyo sa mga batang ito in the name of Jesus, in the name of Jesus. At hayaan nyo, Panginoon, na patuloy nilang maranasan, Panginoon, ang inyong, Lord, biyaya, Panginoon, in all aspects of their lives. At ang mga nag-aaral, bigyan nyo sila ng talino at karunungan na nanggagaling sa inyo. Hayaan nyo po, Panginoon, na sa kanilang paglaki, una sa lahat ay maunawaan nila ang inyong kadakilaan, ang inyong kapangyarihan. Manguna po kayo sa kanila, Panginoon, at hayaan niyo, Lord, na maging pagpapala sila, Panginoon, sa kanilang mga pamilya, O God. Sapagkat ang mga batang ito, Lord, ay very special. Regalo nyo sa mga pamilya, O God, in the name of Jesus. Lord, inideklara ko sa oras na ito, ang Jeremiah 29:11, O God, that your plan for them is a plan of peace and not of evil, that they might have an expected end. Sa takdang panahon, Panginoon, tanging layunin niyo, O God, ang purpose niya, Panginoon, ang maganap, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Maraming po salamat, Panginoon, sa inyong mga kamay. Patuloy namin silang pinagkakatiwala sa pangalan ng aming Panginoong Yesus sa pang-aming dalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Dahan-dahan, walang tatakbo. Amen. Amen. Mapagpalang araw po sa bawat isa. Amen. Are we ready for the word? Amen. Kung tayo po ay handa na, pakisabi sa iyong katabi, handa ka na ba? Amen. So bago po tayo magpatuloy, nais ko pong batiin ang bawat isa dahil ikaw ay narito ngayon. Amen. Wala po tayo sa ospital, wala tayong sakit, wala tayong karamdaman, and we are enjoying God's presence this morning. Amen? So tayo po ay manalangin, panandalian, at tayo po ay yumuko at anyayahan po natin ang banal na Espiritu sa ating kalagitnaan. Our Heavenly Father, we honor you, we glorify your name, we praise you in this place. Salamat, Panginoon, for bringing us here safely. Sa amin pong pakikinig na yung salita, nais po namin, O Diyos, na marinig ang nais mong sabihin sa bawat isa po sa amin. Ito po, O Diyos, ay magkaroon ng impact sa bawat buhay po namin. At ang iyong banal na salita, ang siya lamang makapagbabago sa sitwasyon ng aming buhay at maging sa aming kinalalagyan sa bawat araw. Ang iyong salita lamang ang siyang patuloy na magpalakas sa amin, magkaroon ng katagumpayan sa bawat buhay po namin. Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. Ang naisin mo lamang ang maihayag sa bawat isa po sa amin. Ang lahat ng ito amin po hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Amen? So ang topic po natin for this month of July. Amen? July na po tayo. Amen? Nasa kalagitnaan na tayo ng taon. Amen? Is about the best is yet to come. Pakisabi mo sa iyong katabi, the best is yet to come.
Marami ka nang naranasang pagpapala, marami ka nang naranasang katagumpayan sa buhay mo, pero one thing is for sure that the best is yet to come. Amen? Hello, may kausap po ba ako? Amen. So ang nais ng Panginoon sa atin is we have to improve our daily lives from His glory to glory. Amen? Ayaw ng Panginoon na tayo po ay malugmok. Hello? Sometimes tayo po ay nalulugmok. Tama po ba? When we are in our lowest point of our lives, when we are in our darkest valley of our lives. Amen? Pero may pangako po ang Panginoon sa atin po, sa bawat isa po sa atin, na meron pong inihahanda ang Diyos na panibagong bagay sa bawat buhay po natin. Amen? Tayo po ay dumako dito po sa Jeremiah 29 verse 11. Dito po kinuha po ang ating text. I pray na i-open po natin ang ating pong puso at hayaan po natin na mangusap po ang ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. Ano po sabi po rito sa Jeremiah 29 verse 11? Sabi po rito, "For I know the thoughts that I think towards you." Sabi natin, Panginoon, alam ko yung kaisipan ko patungkol sa iyo. Amen? Says the Lord, "Thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope." Kung ang mundo hindi maibigay ang hope na hinahangad po natin, there is a God that will always gives us hope. Amen? So, sometimes, tayo po ay nagkakamali. Amen po ba? Every day of our lives, meron po tayong pagkakasala. Hello? Pakisabi sa yung katabi, topic ka ni Pastor. Amen? Amen? So, every day of our lives, meron po tayong nagagawang hindi maganda sa harapan ng Panginoon. May kausap po ba ako? If we know our position in the presence of God, we can always come to Him. Amen? Halimbawa, ang bata, di po ba? Sino po ba dito mga magulang? Pakitaas ang kamay. Magkasala man yung bata, nagbabago ba yung paningin mo sa bata? Hindi. Meron man pagkakamaling ginawa ang bata, yung position niya sa buhay mo, hindi kailanman magbabago. Hello? Anak mo pa rin siya. Tama po ba? It's the same holds true sa ating Panginoon. Sometimes tayo po ay nagkakamali, nagkakasala, pero instead of turning away from God, God is expecting us to turn to God. Hello? Nais ng Panginoon sa bawat pagkakamali natin, sa bawat pagkakasala natin, tayo po ay manumbalik sa Kanya. Hello? Bakit po? Kasi alam ng Panginoon yung limitasyon po natin. Tama po ba? Alam ng Panginoon yung ating kakayahan. That's why sabi nga sa banal na kasulatan, siya ang gumawa ng paraan para abutin po ang bawat isa sa atin. Dahil kailanman hindi natin kayang abutin ang kaluwalhatian ng ating Panginoon. Amen? So before we continue, nais ko pong panoorin po natin panandalian itong video clip na ito with regards how a father loves his son. Amen? Sa bawat pagkakamali natin, there's always a father that is waiting for us. Hello? Nais ng Panginoon na manumbalik po tayo sa Kanya. Panoorin po natin and let's meditate this video.
Amen. Meron po tayong ama na kailanman hindi po tayo tinalikuran. Brother Henrik, paki-post yung binanggit ko kanina. Alam niyo po ba dito sa kwento na ito, in Hebrew culture, never ang isang tatay ay tatakbo. Amen? Patungo sa kanyang anak. Hindi nila kultura yan. Pero sa Panginoon, binago niya. Amen? Ito po. In ancient and biblical Israelite culture, running in public was largely viewed as a loss of dignity. Yan. And composure. Etong mga bagay na to, yung dignity and composure, hindi ininda ng ating Panginoon for you and for me. A respected, high-status adult male or elder would never run, as doing so was considered undignified. Sa kultura nila, hindi nila ginagawa yan. Hello? Pero ano po yung pinapahiwatig sa atin ng prodigal son? Amen? Despite malos yung dignity ng isang tatay and yung composure, in public gagawin niya para lang ikaw ay salubungin. Pag ikaw ay manumbalik sa ating Panginoon. Amen? Nandyan po ba kayo? Amen. Sabi doon, and the act was strictly reserved for, kanino? Yung gumagawa lang niyan ay naka-reserve for the children towards the father, the servants towards the master, and the messengers. Hello. Naunawaan po natin. Pero ang ating Diyos, ang ating Panginoon, amen, yung kultura na yan, hindi niya sinunod. Para kanino? Para sa iyo at para sa akin. Hello. Kaya nga po, yung prodigal son na yan, para sa kanya hopeless na siya. Di ba sabi niya doon sa Bible passage, sabi niya, babalik ako sa aking ama, hindi para maging anak, kundi para maging servant. Isa sa mga alipin. Amen? Pero iba ang plano ng Panginoon. Sabi niya, the best is yet to come. Hello. Yung mabuting bagay, inihahanda pa rin ng Panginoon para sa iyo at para sa akin, despite sa mga kasalanan na nagawa natin. Hello. May kausap po ba ako? Amen? Pinamagatan ko po ang mensahe ngayong umagang ito. His thought is to bless you. Amen? Nakaugnay pa rin po doon po sa ating topic for the month that the best is yet to come. Many are thoughts ng ating Panginoon na minsan hindi mo maipaliwanag. Hello? His thought is to bless you. Most people think or answer pag sila ay tinatanong, when asked, what would they want to have? Di ba? Unang isasagot about material things. It's to have material things. Amen? I want a house. I want a car. Gusto ko ng cellphone. Gusto ko ng brand new na ganito. Gusto ko ng ganito. Gusto ko ng ganyan. Amen? But one of the thoughts of God towards us, aside from rescuing us from eternal damnation, yung eternal condemnation na naghihintay, is to bless us exceedingly. Nais ng Panginoon sa atin, tayo po ay pagpalain. Hindi po pagdating po natin sa langit. Automatic po kasi yun. Amen po ba? Pero nais din ng Panginoon na tayo po ay pagpalain dito po sa lupa. May kausap po ba ako? Amen? Nais ng Panginoon sa atin is to enjoy life. Hindi po pag tayo po ay nasa langit, kasi that's automatic, pero nais rin ng Panginoon that we have to enjoy life in this earth, not to endure life here on earth. Hello? Nais ng Panginoon sa atin, tayo po mag-enjoy, hindi lagi nang titiis. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Sabi po dito sa Genesis chapter 22, verse 17 to 18. Ano po yung pangako ng Panginoon kay Abraham dahil po sa kanyang marubdob na pananampalataya at pagsunod sa ating Panginoon. Sabi doon, blessing, I will bless you.
And multiplying, I will multiply you. Multiply your descendants as the stars of the heaven and as the sand which is on the seashore, and your descendants shall possess the gate of their enemies. In your seed, sabi niya po kay Abraham, all the nations on the earth shall be blessed because you have obeyed my voice. Hello. Amen? Kaya instinct sa atin na tayo po dapat ay nagtataglay ng mga pagpapala. But sometimes we are not enjoying it. Bakit po? It's because ang namamagnify sa atin is the circumstances around us, not what God placed in our hearts, in our lives. Hello? Ano pa po sabi patungkol sa blessing po ng ating Panginoon? Proverbs chapter 10, verse 22. Ang sabi ron, the blessing of the Lord makes one rich, and He adds no sorrow in it. Kaya ayaw nga ng Panginoon, para, kung baka ang stand natin bilang mananampalataya, ikaw ay pagpapalain, hindi dahil ikaw ay nagtaya ng loto. Hello? Sino pa po ba dito ang nagtataya ng loto? Amen? O baka may nagtataya pa po ng, ano ba tawag doon? Scatter. Kasi nakita ko sa, parang mura lang pala minsan yan. May papiso-piso pa daw na taya dyan. Amen? Sabi doon, the blessing of the Lord makes one rich. If you have the blessing, sabi doon, ikaw ay yayaman. And ano pong kalakip ng pagpapala? He adds no sorrow in it. Wala pong kapighatian kalakip ng pagpapala ng Diyos. Marami po, based on survey, sabi po nila, karamihan sa mga nananalo ng mga quick rich na mga scheme is they ended up failure. At yung iba, nagkakautang pa. Bakit po? Kasi nga, there's sorrow in it. Hello? Deuteronomy 28 verse 2. Latag po muna natin about dun sa blessing ng ating Panginoon that we have to enjoy. Deuteronomy 28 verse 2. And all these blessings, pakisabi all, and all these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. Ang pagkakaroon po ng tinatamasan at pagpapala ay meron pong susi. At yan po ang ating kukunin ngayong umagang ito. Amen. The keys. Ano yung dapat kong gawin in order for me to enjoy life, not to endure life? Hello. Kahit mananampalataya po tayo minsan, we are enduring life. Hello. Nagtitiis na lang tayo. Kumbaga parang sa boxing, knockdown ka na, binubugbog ka pa ng kaaway. Hello. Sometimes, dahil din sa kagagawan natin. Hello. Kaya minsan napagbibintangan natin lagi si Satanas. Minsan kagagawan natin dahil kasi kay Satanas, dahil kasi sa kaaway. Where in fact, dahil din sa kagagawan natin. Hello. Ma'am, kung makakapagsalita lang siguro sa atin in audible voice si Satanas, ako na naman pinagbintangan mo. Amen. It's because meron po tayong pagkukulang. Amen? Blessing. Ano ba ibig sabihin ng blessing? God's favor and protection. One of the blessing of God sa atin buhay is about His favor and protection. What do we mean by favor? Hindi ka karapat dapat doon or you don't have that ability, pero dahil may favor ang Diyos, you attract things. Hello? Amen? It's just like a magnet. When giving power to something or somebody to do that which they are designed or intended to do. Amen? Isa pong kaugnayan about the blessing is cannot be seen with the naked eye. That's one of the definition of a blessing. Hindi mo nakikita ang pagpapala, pero dapat ito ay nararanasan natin. Hello? Amen? Lagi po natin yung example about dun sa hangin. Hindi mo nakikita ang hangin, pero the effect of the hangin, yun pong ating nararanasan. Nare-refresh tayo, nakikita natin gumagalaw ang paligid. That's may tulad po natin sa pagpapala. Hindi mo nakikita ang pagpapala, pero nagmamanifest dapat sa atin. Hello? That's a blessing. Amen? Ano po ba yung dinesire ni Jacob sa kanyang tatay? Yung material things? Hello? Ano ba yung dinesire ni Jacob?
It's the blessing. Amen? Ano ba yung ginawa ni Isaac? Hindi ba ipinatong lang naman yung kamay? Hello? So, ibig sabihin, yung blessing na tinutukoy po ng salita ng ating Panginoon, it's not about the material things. Hello? But rather, it's more on the spiritual things that an eye cannot see. So, ang nararanasan natin sa bawat araw ng buhay natin, if you want the blessing, is yung hindi nakikita, pero nararanasan mo. Hello? Amen? Ano po ang susi na atin pong pag-aaralan? Kung paano po natin ma-experience o ma-enjoy yung buhay na mayroong pagpapala. Number 1 is search the Lord with all your heart. Pakisabi sa yung katabi, search the Lord with all your heart. Jeremiah 29 verse 11 to 13. Akit lang po tayo ng isang verse. Sabi po rito, for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Then you will call upon me and pray to me, and I will listen to you. And you will seek me and find me. Ibig sabihin po, meron po tayong gagawin. Binigay na sa atin, pero we must do something para yun ay mag-generate sa buhay po natin. Yung mag-activate, yung pagpapala, hello, meron instinct sa buhay po natin na meron na po tayong pagpapala. Pero ang tanong pa, paano mo ma-activate? Paano mo magagamit? Hello? Amen? Number 1 is to have to search the Lord with all our heart. Verse 13, and you will seek me and find me when you search me with all your heart. Amen? Masisik mo ang Diyos, ibig sabihin, seeking God, amen, is conditional. Pakisabi sa yung katabi, seeking God is conditional. Amen? Hindi mo masasaliksik, amen, ang Panginoon kung hindi mo siya hahanapin. We have to search our God with all our hearts. Amen? At pangalawa, obedience. Amen? Obedience to the voice of the Lord. Amen? Meron po tayong kinakailangan gawin that we have to obey. Amen? Ang boses, ang ipinapagawa ng ating Panginoon sa atin. Deuteronomy 28 verse 1. Ano po sabi po rito? Deuteronomy 28 verse 1. Now it shall come to pass if, sabay-sabay po, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all His commandments, which I commanded you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Sabi po roon, the key word is, if you diligently obey the Lord your God. That it's not just merely obeying. Hello? Hindi lang basta-basta pagsunod. Amen? Ang sabi po doon, meron po doong salita na diligently. Hello? May mas malalim na uri ng pagsunod. Kasi minsan tayo po bilang mananampalataya, kahit mga bata, di po ba? Ano sasabihin? Pakikuha nga to, ano sasabihin ng anak natin? Wait lang. Di ba? Kami po nararanasan namin sa mga malilit naming anak eh. Wait lang, mamaya na. Amen? Pero alam po natin that delayed obedience is still disobedience. Amen? Kaya nga sabi na ating Panginoon, if you diligently, amen, obey the voice of the Lord your God. Amen? Ang susi po para mag-generate o ma-activate yung blessing ng ating Panginoon, number 1 is to search the Lord with all our heart. Pangalawa, we have to obey or obedience to the voice of the Lord. And what are the benefits? Ito po, dako po tayo. What are the benefits of blessing? Ano ba ang pakialam ko dyan, pastor, sa blessing? Amen. Ano yung pinag-uusapan natin blessing? Ano ko? Kasi ganun po ang tao eh. Susunod ako pero ilatag mo muna sa akin ano yung mahihita ko diyan. Benefits of blessing. Bulay-bulayin po natin po itong Deuteronomy 28 verses 3 to 7. Sabi po dito sa verse 3 and 4, this number 1. Blessed shall you
be in the city, and blessed shall you be in the country. Alam po ba yung city at saka country? Ang city po kasi parang ito. Then yung country naman is sa mga baryo. Okay? Kasi ganun sa ibang bansa eh. Pag sinabi mo countryside, nasa gilid. Amen? So sabi doon, blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country. Verse 4, blessed shall you be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your herds, the increase of your cattle, and the offspring of your flock. Number 1, benefit of blessing is, place is not an issue for you to be blessed. Hello? Place is not an issue for the blessing of God na mag-manifest sa buhay mo. Trending sa atin, especially sa ating mga Pilipino, kasi ang isa sa mga produkto ng bansa nating Pilipinas is to export workers. Tama po ba? Amen? So maraming nagde-desire, maraming nag-aspire, which is good. Hello? May kausap po ba ako? Going to other country to earn much para sa family, that's good. Hello? Amen? Pero sinasabi po rito ng banal na kasulatan, whether you are here, whether you are there, if the blessing is in you, you will be blessed. So place is not an issue for us to be blessed. Kasi marami nagde-desire, punta ako sa ibang bansa. Di ba marami tayong mga OFW, anong nangyari sa kanila pagbalik? Nakatayo pagpunta ro, nakahiga pagbalik. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Kung ang purpose ng Panginoon sa iyo is doon ka pumunta, then go for it. Hello? Pero kung ang purpose ng Panginoon sa iyo is nandito ka dapat, bakit mo hayaan ng sarili mo pumunta doon? Hello? Kanya-kanya tayo ng purpose galing sa Panginoon. Do not, wag mong iparis ang sarili mo sa calling ng iba. If that is their purpose, then so be it. And if it is your purpose to be here, then so be it. Hello? Amen? Kasi sabi po ng banal na kasulatan, saan ka man dalhin, ikaw ay pagpapalain. Hello? Maaari siguro pag magbenta ka ng ice cream dun sa North Pole at saka South Pole, baka kumita ka. Hello? Amen? Bakit? Place is not an issue for God for you to be blessed. Hello? Genesis chapter 13, verse 12. Another example po ng place is not an issue for God for you to be blessed. Ano po sabi po rito? Makita po natin yung kwento po ni Lot. Tsaka sino po yung kasama niya? Si Abraham. Lot chose Jordan. Kasi pinagpili sila eh. O sige, dahil nag-aaway na yung ating mga servants, maghiwalay tayo. Sabi ni Abraham kay Lot. Mamili ka, ikaw na mauna. Ano pong pinili ni Lot? Yung sa tingin niya progressive, sa tingin niya maganda. Amen? So Lot chose Jordan kasi fertile yung ground. Abraham chose what is left. Amen? Kasi dahil napili na yung maganda, natira sa kanya, hindi kagandahan. Lot looked on the outside appearance. Abraham relies on the instruction of God. Kaya mahalaga po ang instruction ng ating Panginoon. Hello? Kahit maganda pa yung investment na pupuntahan mo, if you are not designed to invest on that investment, wag mong i-invest ang sarili mo. Hello? Amen? Maraming tao nag-fail. Bakit? Kasi nagaya sa kapitbahay, malaki ang kinita, invest din ako kasi malaki ang kita. Hello? Kukunin ko tong kurso na ito kasi tatay ko ganito din. Pero pag iba ang disenyo ng Diyos sa atin, huwag natin iparis ang sarili natin sa disenyo ng iba. Hello? God has a specific design for us in order for us to enjoy life. Hello? May specific na purpose po ang Diyos sa atin. Huwag mong iparis ang sarili mo sa ginawa ng iba. Hello? Genesis chapter 12, verse 1 to 3. Now the Lord had said to Abraham, get out of your country
from your family and from your father's house to a land that I will show you. May instruction po ang Diyos kay Abraham. Alis ka dyan sa lugar mo. Alis ka dyan sa comfort zone mo. Minsan ayaw natin lumabas sa comfort zone natin. Tama po ba? Bakit? Okay na ako dito, pastor eh. Ba't pa ako lalayo? Okay naman ang family ko. Okay naman ang pamumuhay namin. Pero, sabi nga, dahil nga may mas magandang design ang Diyos sa'yo, may mas magandang purpose ang Diyos sa'yo, kaya kanya inilalayo. Minsan po tayo kasi, mga magulang, mga kapatid, pag tayo po ay nasa comfort zone na, nakakalimutan natin ng Panginoon. Totoo po ba? Hello? Minsan di tayo nagpe-pray kasi wala namang may sakit eh. Minsan di tayo nagpe-pray kasi wala namang due date. Di po ba? Pag may due date, ayan, magpe-pray na. Amen? Kaya pag ikaw ay nasa comfort zone na, at kaya karamihan sa atin, in order for us to exercise our faith, God wants to exercise our faith, inilalabas tayo sa ating comfort zone. Amen? Get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. Verse 2, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great. And you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Amen? So may instruction po ang Panginoon kay Abraham. In order for you to be blessed, labas ka dyan. Hindi yan ang purpose, hindi yan yung lugar na gagawin mo o pupuntahan mo ngayon o pananatilihan mo. Amen? So mahalaga po, tulad po ng binanggit natin kanina about the key in activating the blessing is number 2, we have to obey the voice of the Lord our God. Tama po ba? Amen? So may instruction po kay Abraham na kailangan niyang umalis sa kanyang comfort zone. Minsan po yung comfort zone, yung paglabas natin sa ating comfort zone, hindi po yan pagpaparusa sa atin. Minsan nakakaranas tayo mga trials, problems. Amen? Hindi ibig sabihin tayo po ay pinaparusahan. Bagkus tayo po ay tinitrain ng ating Panginoon for a purpose na mas higher dun sa nakaraan natin. Hello. Another passage, Luke chapter 5, verse 1 to 7. Yan. Luke chapter 5, verse 1 to 7. Sabi po rito, so it was as the multitude pressed about him to hear the word of God that he stood by the lake of Gennesaret. Verse 2. And saw 2 boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Wala doon yung mga may-ari ng bangka. Verse 4. Ayan, verse 3. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little far from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boat. Verse 4. When he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep, and, sabi doon, let down your nets for a catch. May instruction po ulit ang Panginoon. Okay, verse 5. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Pansinin niyo po dito, ang tawag parang po ni Simon kay Jesus Christ is Master. Hello? Kasi unang kikita pa lang nila. So wala pang nabibuild na relationship. Okay? Pero meron na po siyang kumbaga meron na po siyang pagsunod sa ating Panginoon. Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Verse 6. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. Verse 7, last verse. So they signaled to the other partners in the other boat to come and help them, and they came and filled the boats so that they began to sink. Makita po natin, dito po sa number 1, that place is not an issue for God para ikaw ay pagpalain. Ano po yung nangyari po kila Simon Peter? Same fisherman, hello, same boat,
Same sea, but different result. Iisa yung boat na ginamit, iisa yung dagat kung saan sila naroon. Kagabi lang, sabi ni Simon Peter, magdamag kami ng isda pero wala kaming huli. Pero dahil sinabi mo, ihagis ko yung lambat. The key for us to be blessed is hearing and obeying the voice or the command of our God. Kahit maghirap ka na magtrabaho the whole day of your life, the whole month, kung hindi mo kasama ang Panginoon sa pagtatrabaho mo, you will end up empty sa buhay mo. Yung kinikita mo, kukulangin. Hello? Naunawaan po natin. Amen? Kasi kailangan natin, our design ay kasama dapat natin ang ating Panginoon sa bawat oras ng buhay po natin. Hello? Same fisherman. Sila din yung nandun. Hindi naman nagbago yung dagat. Kagabi lang, sabi niyan, wala kaming huli, magdamag nga kami. And sabi doon, kinabukasan. Hello? Di po ba sa mga mangingisda, anong mas maraming huli at magandang maghuli? Tirik ang araw o gabi? Sa gabi. So yung mga law of nature na yan, pag pumasok na ang Panginoon, it defies the law of nature. Hello? Remember when Peter walked on the water? Hello? Diba? Sabi sa physics, pag ikaw ay hakbangan mo pa lang yung tubig, ano mangyari sa'yo? Lulubog ka. That's law of physics. Pero nung sinabi ng ating Panginoon kay Peter, come, anong ginawa po ni Peter? Humakbang. Lumubog ba si Peter at first? Hindi. Whenever we obey the voice of our God, amen, law of nature, amen, ay naisasantabi para for us to enjoy the blessing God has prepared for us. Hello? Amen? Sabi doon, nung yung si Peter ay yung kanyang paningin mula sa Panginoon na baling sa panahon. Hello? Ano nangyari kay Peter? Hindi po sinabing lumubog. Ang sabi doon, unti-unting lumubog. Di po ba, meron na naman pong, ang tawag doon, it defies also the law of nature. Bakit? Wala naman sinabi sa law of physics na pag ikaw ay umapak sa tubig, ikaw ay unti-unting lulubog. Di po ba? Amen? Pag hakbang mo pa lang sa tubig, ang sabi sa physics, ikaw ay diretsong lulubog. Imagine niyo po si Peter, pag siya po ay dun sa panahon na yon, at ang law of nature ang nangyari, hihingi pa lang siya ng tawad sa Panginoon, nasa ilalim na siya. Hello? Amen? So, ang ating Panginoon, in order for you to be blessed, isasantabi niya ang law of nature para mas ma-enjoy mo yung buhay, kalakip ng pagpapala na hinahanda para sa'yo. Hello? Number 2, barrenness is not an issue. Ano po ba ang barrenness sa Tagalog? Pagkabaog. Amen? Barrenness is not an issue. If Mary didn't have Joseph as husband to have Jesus, much more for those couples desiring for children. Luke 1:42, then she spoke out with a loud voice and said, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." Alam po natin na si Mary, hindi naman sinipingan ni Joseph. Pero bakit nagkaroon ng Jesus Christ? Hello? Amen? So, ang issue dito, amen, yung about the barrenness, ito po ay hindi mag-e-effect. It will not have an effect for those people who trust and give their lives to our God. Hello? Isaiah 43:19. Sabi po rito, "Behold, I will do a new thing.
Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. One of the benefit of blessing is barrenness is not an issue. Kaya marami pa rin po na kung halimbawa yung buhay po natin tigang, walang productivity, walang production. Amen? If we entrust our lives to Him, if we entrust our families to Him, if we entrust our business to Him, Pastor, yung season ngayon anong tawag doon? Lean season. Yung season ngayon konti ang kita. Amen? Kaya kinakailangan magpursigi, kaya kinakailangan doble kayod. Tama po ba? Kaya minsan, kahit Sunday, wala sa church. Kasi kinakailangan kumayod. Sabi ko nga po lagi sa Parañaque, kahit bantayan nyo yung tindahan po nyo the whole day. Kung hindi magpadala ang Panginoon ng bibili, walang bibili. Hello? May kausap po ba ako? Kasi ang Panginoon pa rin naman nagpapadala ng bibili. Amen? Ang Panginoon pa rin magbibigay sa'yo ng opportunity para kumita. Kahit doblehin mo ang kayod, pag walang favor ng Panginoon, mapapagod ka lang. Hello? Number 3. Parang kahilin tulad po ito na number 2. Infertility is neither a hindrance. Hindi hadlang ang infertility. Genesis chapter 13, verses 14 to 17. And the Lord said to Abram, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look for the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. For all the land which you see I give to you and your descendants forever. And I will make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, work. I walk in the land through its length and width, for I give it to you. Ang lugar ay magiging pagpapala, gaano man ito kapangit kung kasama mo ang Panginoon. Hello? Pastor, janitor lang po ako eh. Then be tawag nito, ikaw ay mag-excel sa pagiging janitor mo. Hello? Naunawaan po natin. Amen? So, hindi po hadlang, yun pong atin pong kinatatayuan. Pangit man sa ating paningin, pagkakasama mo ang Panginoon, kaya niyang baguhin. Hello? Pangapat. Ayan. Economic status is not an issue. Sabi po dito, balikan po natin Deuteronomy 28 verse 5. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Economic status. Marami pong taghirap ngayon sa Pilipinas. Marami nagsasabi, kulang ang trabaho, maliit ang kita. Amen? Pero sa ating Panginoon, if we entrust our lives, He can sustain us. He can give us opportunities. He can give us future na atin pong hinahangad. Amen? 1 Kings chapter 17 verse 14. Ito po yung isa pong miracle na ginawa ng ating Panginoon in 1 Kings 17:14. For thus says the Lord God of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry until the day the Lord sends rain. Kung kulang man yung sisidlan mo when you entrust yourself to Him. Hello. Kulang man yung lalagyan mo, kulang man yung imbakan mo. Amen? If you entrust your life to Him, your finances to Him, your health to Him, He can sustain it to the next season ng buhay mo. Hello? Kasi marami, even sa mga mananampalataya, amen? Marami po sa mga mananampalataya. Wala po dito, sa ibang church yun. Amen? Amen? Marami po sa mga mananampalataya, amen, pag nandun na po tayo sa area na yon, sometimes we lack our trust sa ating Panginoon. Nawawala. Bakit po? Na-overwhelm tayo.
nung circumstances ng buhay. Tama po ba? Just like what had done to Peter. Nung nakita niya yung panahon, amen, yung kanyang paningin sa Panginoon na baling sa panahon, amen, ano nangyayari sa kanya? He began to sink. Pero God is also gracious kasi binibigyan ka pa rin ng opportunity to come back to Him and restore your relationship to Him. Hello? Amen? Another example, dito po sa feeding of 5,000, Matthew 14, 13 to 21. Nung si Jesus Christ feed the 5,000, sabi rito, when Jesus heard it, He departed from there by boat to a deserted place by Himself. But when the multitude heard it, amen, economic status, amen, yun pong hindi po issue sa ating Panginoon. They followed Him on foot from the cities. Verse 14, and when Jesus went out, He saw a great multitude, and He was moved with compassion for them and healed the sick. Verse 15, when it was evening, His disciples came to Him, saying, this is a deserted place, and the hour is already late. Send the multitude away, that they may go into the villages and buy themselves food. Kasi kung isi-shoulder po ito ng mga disciples, bukod sa walang pagbibilhan, napakalaking halaga ang kakailanganin. Hello? Ang sabi doon, 5,000 man, not including children, not including wives. So napakarami. Pakainin mo nga lang yung isang barangay sa isang subdivision, ang hirap na. Hello? Amen? Yan, verse 16. But Jesus said to them, kasama kasi nila ang Panginoon. Amen? So makikita po natin sa bawat kwento, pagkasama ang Panginoon, there's something good that will going to happen. Hello? Sabi doon, but Jesus said to them, they do not need to go away. Give them something to eat. Verse 17, and they said to Him, we have here only, meron lang tayo ditong ilan? 5 pandesal at 2 lata ng sardinas. Meron lang tayo dito 5 pandesal, sabi ng mga disciples. Amen? Verse 17. Verse 18, and He said, bring them here to me. Then He commanded the multitudes to sit down on the grass, and He took the 5 loaves and 2 fishes, and looking up to heaven, He blessed and broke and gave the loaves to the disciples, and the disciples gave to the multitudes. Alam po natin yung nangyari sa kwento. Amen? Mula sa 5 pandesal at 2 kasardinas, napakain yung 5,000 na kalalakihan. Kalalakihan pa lang po yun. Amen? So meaning, that economic status of our lives, amen, pagkasama mo ang Panginoon, pwedeng baguhin ng Panginoon yung sitwasyon ng buhay mo. Amen? Kaya sabi nga, sino tayo na minsan tayo po ay natatakot? Ako po, minsan nararanasan ko yun. Amen? Pero God is reminding us, sino tayo para matakot kung kasama mo ang Panginoon? Sabi po naman ng kasulatan, if God is for us, who can be against us? And sabi po doon, even your hair are all numbered. Alam niya yung kaloob-looban mo, alam niya yung bawat detalye ng buhay mo. Panglima, benefit of a blessing. God will direct you. Deuteronomy 28 verse 6, blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out. Psalms 121 verse 8, the Lord shall preserve your going out and your coming in from this time forth and even forevermore. Another verse po, that God will direct us. Proverbs 2 verse 8, He guards the path of justice and preserves the way of His saints. Kung ang steps natin are all ordered by God, hindi ka talaga ba mapapahamak? Hello? The steps of a good man, sabi ng banal na kasulatan, are ordered by the Lord. Proverbs 3:6, in all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Ito po, panghuli, sa benefit ng blessing.
God will fight for you. He will fight for us. Minsan, we are hopeless. Sometimes that we don't know what to do. Amen po ba? Amen. But let us remind ourselves that God is continuously fighting for us. Ang nais lang ng Panginoon is maibalik yung pagtitiwala natin sa Kanya. At tayo po ay makinig sa bawat instruction niya. Dahil sa bawat pagsunod, meron pong kalakip na pagpapala. Verse 7 sabi sa Deuteronomy 28, the Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated, hello, before you. Merong mag-arise na enemy, pero sila po ay matatalo sa harap mo. Before your face, they shall come out against you one way and flee before you 7 ways. Kaya po pag ito po ay pinag-aralan natin, ito po ay isinapamuhay natin, wala pong mananampalataya na talunan. Hello? Wala pong mananampalataya na lugmok sa problema. Psalms 23 verse 5, sabi doon, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over. Habang meron pong enemy dyan, you can enjoy life. Hello? Kasi sabi ng Panginoon, the battle belongs to me, the victory belongs to you. Hello? Ito po, mga huling talata na naman po. Psalms 23 verse 1 to 6. Alam po natin ito, that the Lord is my, sabay-sabay po natin basahin, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He guides me. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Yet though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Verse 5, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. And verse 6, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Pursue God, then blessing by design. Kasi po ang blessing may disenyo. Hello? May disenyo po ang pagpapala. Pursue God, kasi sabi po sa verse 1 that the Lord must be your shepherd. Ang shepherd sinusunod ng, hello, sheep. Amen? So by design, tayo po dapat ay may sinusundan. May sinusunod. Amen? Sabi po sa verse 6, surely goodness and mercy. Pag ikaw ay laging sumusunod sa Panginoon, ang sabi sa verse 6, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. May kondisyon. Anong kondisyon? That we have to follow our shepherd. Kasi by design, ang pagpapala po, okay, when we pursue God, then blessing by design shall follow you. Minsan, sinusunod natin yung sarili nating gawa kasi mas komportable tayo. Tama po ba? Nakakalimutan natin. Minsan kasi ang instruction ng Diyos is minsan ridiculous. Minsan sabi nga nila, wala sa hulog. Yung instruction ng Diyos. Tulad po halimbawa, kay Naaman. Ano po ba si Naaman? Meron pong leprosy. Hello? Amen? Si Naaman, instruction ng prophet sa kanya, through dun sa messenger, ilublob yung sarili, saan? Sa ilog Pasig. Madumi. Amen? Sabi doon sa ilog Jordan. Amen? Ano po yung instruction? Kailangan niya ilubog ang kanyang sarili for 7 times. Ang sabi ni Naaman, wala bang mas malinis na lugar para paglubluban ko? Kasi may skin disease na nga ako, tapos lulublog pa ako doon. Pero dahil sinabi ng Panginoon through the prophet, sinunod niya. Ano po nangyari sa kanya? Nanumbalik yung kanyang kutis na ganda ng kutis ng isang sanggol. Hello?
minsan tayo, sinusunod natin yung sarili po natin. Gawa. Yung sarili nating kaalaman. Yung sarili nating kakayahan. Alam po ba, even if your effort, hello, pakinggan niyo po itong mga magulong mga kapatid. Even if your effort can make you successful, kasi maraming taong ganyan. Nangyari sa akin yan, dahil sa ginawa ko, naging successful ako. Pansinin po natin ito. Even if your effort can make you successful, only God's purpose can give you fulfillment. Hello? Kahit successful ka sa buhay, kung walang fulfillment sa loob, hindi mo i-enjoy yung success ng buhay. And yung success na yan, panandalian lang. Kasi may hahanapin ka na namang bago. Amen? Halimbawa, ito pong yung ginagamit po natin na treadmill. Sino po ba nakasubok na ng treadmill? Sa mga nagpapapayat. Amen? Di ba ang treadmill, ilang kilometro na nakita mo sa metro, nagbago ba yung lugar mo? Hindi. Nandun ka pa rin. Same position. Same view. Kaharap mo yung salamin. Kasi maraming mga gym kaharap salamin. Hindi naman nagbago. Amen? Ganun tayo minsan, mga magulo mga kapatid. Amen? Dahil sa sarili nating kakayahan, we are satisfied, nagiging comfortable na tayo. Pero hindi yun ang disenyo ng Diyos sa atin. Hello? Walang progress. Parang sa isang treadmill. Walang direction. Sa conclusion po natin, His thoughts for us doesn't have an expiration date. Ang kanyang kaisipan sa atin ay walang expiry na dapat mong habulin. Hello? Amen? Blessing is not time-bounded, nor education bounded, nor skills bounded. Intellect, abilities, capabilities are good, but not guaranteed to win the battle in every area of life. Weapons or arms, yung sandata mo, yung kaisipan, intellect, kakayahan, yung abilidad mo are good. Maganda yan. Amen? But it is not a guarantee to win the battle in every area of your life. Hello? Tulad po sila Gideon, di ba? From 32,000, sabi ng Panginoon, madami kayo, bawasan nyo. Naging 10,000. Sabi ng ating Panginoon sa kanila, sobrang dami nyo pa din. Nagre-reklamo na ngayong mga sundalo niya. Hindi ba dapat mas marami ang kailangan natin para matalo natin yung kaaway? Iba kasi ang kaparaanan ng Panginoon sa kaparaanan ng tao. Hello? One with God is a multitude than thousands or much without God. Hello? Weapons or arms or intellect, it's not a guarantee that we can win the battle. We are already being blessed. We want to see and experience the manifestation of God's blessing in every area of our lives. We can only achieve by having the key and unlock it. Ano po yon? We have to search and we have to obey our God. Hello? Kasi pag ikaw ay sunod mo ang Panginoon, meron na naman siyang ihahandang mas magandang bagay. Hello? Hello? Amen? Yung sinatawag nilang sa astronomy na binabasa ko po, okay, meron pong nadidiscover ang tao ng mga powerful na mga, ang tawag ito, telescopes. Nakikita yung beyond galaxies. Pero pag na-discover nila yon way back nung 1970s, at ngayon nagbuo na naman sila ng panibagong mga powerful na mga telescopes, may pinapakita namang bago ang Panginoon. Hello? Because our God is infinite. Ito ang gusto mo makita, ipapakita sa'yo. Pag nalagpasan mo yan, mayroon namang ipapakitang magandang bagay ang ating Panginoon. Kaya nga po, napakahalaga po ng pagsunod at pagsasaliksik natin sa ating Panginoon. Amen? Because God is always fond of giving us better things, best things in our lives in order for us to enjoy it. Amen? Sabi po sa Joshua chapter 1 verse 8, panghuli na lamang po ito. Sabi po rito, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night,
that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Amen? So meron pong panawagan ng ating Panginoon, amen, that we have to abide. Sabi doon, ng banal na kasulatan, if abide in me, and my words abide in you, ano po kasunod? Ask whatever you desire and it will be given to you. Hello? Amen? May condition po ang ating Panginoon. Hello? Nais ng Panginoon, matuto tayo sa Kanya. Learn from me, sabi natin Panginoon. Lapit kayo sa akin and learn from me. Marami po tayong matututunan sa Panginoon if we always come to Him, if we always seek Him. Amen? Marami pong mga bagay-bagay na inihanda ang ating Panginoon sa atin. Nagkukulang po tayo sa area na yun. That's why God is always encouraging us to come before Him. Hello? Tayo po ay lumapit sa Kanya, tayo po ay manumbalik yung ating relasyon sa Kanya, manumbalik yung ating pagtitiwala. So that when circumstances come, so that when troubles come, meron po tayong aangklahan. Meron po tayong kakapitan. And that is the Word of God. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. Ang ating Panginoon hindi kailanman naubusan ng mga bagay na nais niyang iparanas po sa atin. Hello? Nais ng Panginoon sa atin is matamasa natin yung the best. Kasi po mahirap, especially mag-share. Tama po ba? Kasi nga sabi ng mundo, he who was at the goal has the power. Tama po ba? Sino sa pamilya natin, sino mo yung pinapakinggan? Di ba? Minsan yung may mga kakayahan, yung mga pera, di mo ba? Kahit mas bata nga sa'yo, pag may kakayahan yun eh. Mas marami tao nakikinig. Kasi instinct sa tao makinig kung sino ang may kakayahan. That's why we have to desire from God, Lord, nais mong pagpalain kami. At nais po din po namin, Lord, i-enjoy. At nais po namin na mag-iba yung sitwasyon ng buhay namin from just enough to more than enough. Hello? Kasi mas marami pong nais ang Panginoon na babahaginan ng Kanyang salita. Hello? Kaya nga po ang panuntunan ng Panginoon ay pagpalain ng bawat isa sa atin. Bakit po? Kasi kung meron kang pagpapala, you can finance the kingdom. Hello? We need money. Amen? Tulad ko yun, si Bishop nasa Canada. Hindi mo pwede lumangoy siya ng dagat para makarating Canada. He needs money. Ang bawat isa po sa atin, we need money kasi hindi mo pwedeng turuan mangisda ang tao. Hello? Kung hindi mo muna siya pinapatikman ng isda. Paano niya masasabi na masarap yung inaalok mong isda? Kung hindi mo muna siya patitikman. Tama po ba? That's why kung ikaw ay mag-share, di man so ganda, dalhin mo sa isang comfortable place, dalhin mo sa isang, o kaya invite mo somewhere else, then pakainin mo muna. Kasi pag busog yan, makikinig sa'yo yan, for sure. Amen? Kahit ikaw man, pag gutom ka, bisan ano yung isip mo, di po ba? It's the same sa ating Panginoon. Makikinig ang tao every time, hello, na meron po tayong investment sa kanila. Hello? At ang panuntunan ng Panginoon, nais ng Panginoon sa atin is to bless others also. Amen? Hindi lang yung mundo ang nagtatamasa ng mga material things na yan. Tayo din po, mananampalataya. It is God's desire for us. Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat po sa umagang ito. At yung kaisipan sa bawat isa po sa amin ay hindi po namin lubos na maunawaan. Sa sobrang tayog, sobrang taas, sobrang lawak, sobrang ganda.
Salamat, O Diyos, sa iyong mga inihandang bagay sa bawat isa po sa amin. Our desire also, God, that we, as your children, we desire to follow you. Nais namin sundin ang anyo pong mga tagubilin sa bawat isa po sa amin. Sabi mo sa iyong salita that if we are willing and obedient, we will eat the best of the land. Nais mong gawin po namin ang mga bagay-bagay na kinakailangan po namin gawin for us to enjoy yung buhay na inihanda mo po sa amin. We want also, O God, that maging pagpapala po kami sa mga taong nakapaligid po sa amin. That's why our desire ay mas lalo mo pang pagpalain ang bawat isa. Salamat po, Diyos, na Ikaw ay kumikilos sa bawat isa sa amin. Sometimes, hindi po namin naunawaan ang iyo pong pagkilos, but we rely, we trust on you na you are still working even though we cannot see it. Salamat po, Panginoon, sa iyong salita, sa bawat isa po sa amin. Ito po ay maisapamuhay namin. Ito po ay apply namin at maging ma-impart din po namin sa mga taong nakapaligid sa amin. Sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Sige po, makakaupo na po ang bawat isa. Amen. Sino po ang napagpala sa umagang ito? Amen po. Sa mga nakaraang oras na napakinggan natin yung patotoo mga tinuro ni Pastor Albi, ano po yung natanim sa ating puso? The best is yet to come. So may mga nare-receive tayong pagpapala, pero ang sabi ng Panginoon sa atin, the best is yet to come. At yung pong mga huling talata na nabanggit niya kanina, no? Ang sabi po doon sa Deuteronomy, if you are willing and obedient. Willing, may condition po yon, willing and obedient. You will eat the best of the land. Amen. Yung pong blessing ay hindi po siya automatic. May condition po ang bawat blessing. Amen. At yun po ay nagmumula sa ating pagsunod sa ating mga puso. If we are willing to be blessed, may premise. Ayan. Ang premise, sabi po ng Panginoon, give your tithes and offering unto my temple, unto the storehouse. At ang storehouse po ay ang templo ng Panginoon. Through what? Through our tithes and offering. Ang tithes po, yung ika-10 bahagi ng ating kinikita, at ang offering po, ang anything in excess of the tithes of the 10%, ano po, yon ang ating offering. At ayun nga po, sa patuloy nating pagbibigay, natututo pa tayong umasa at ipakita sa Panginoon na siya ang source ng lahat. Na even in our finances, siya lamang, wala nang iba, ang pinagmumulan ng ating ikabubuhay, ng lakas natin, ng talino natin, ng lahat-lahat sa atin because we became an independent to Him every day. Hindi po to one time, big time.
Sabi ng Panginoon, parang isang tatay. Para tayong mga estudyante na araw-araw nahingi ng baon. Sino po may mga anak dito na nag-aaral? Di po ba ang pagbibigay natin ng baon madalas araw-araw? Kasi gusto natin, nakikita natin yung anak natin. Daily yung sustenance natin. Hindi natin sila pinagluluto ng, isang linggo. So yung iluluto ko, isang linggo na yan, ha? Hindi, kasi gusto ng Panginoon, daily nourishment. Daily. Pinapakain tayo ng masustansya. Even in our finances, daily sustenance ang gusto niya sa atin because He wants us to depend on Him. Not just one time, big time, but on a daily basis. Even in the morning, sa paggising natin, hanggang sa gabi, sa pagtulog natin, the Lord wants us to depend on Him. Yung daily sustenance ng Panginoon ay narariyan. At yun nga po, no? Through our obedience in giving our tithes and offering, doon po magmamanifest sa ating buhay yung financial freedom na gusto ng Panginoon sa atin. Amen? Kaya po, ihanda po natin ang ating mga tithes and offering at tayo po ay manalangin. Father God, we thank you, Lord, sa mga tithes and offering na aming hawak-hawak. Father God, we entrust our finances sa inyo, Panginoon. Alam namin na apart from you, we can do nothing. At alam po namin, Lord, na kung hindi po, kung wala po kayo sa aming buhay, Panginoon, ay wala kami ngayon, O God. At ang mga source ng ito, itong kinikita namin, Panginoon, kayo po ang dahilan nito. Kayo nagbigay sa amin ng lakas. Kayo nagbigay sa amin ng talino, ng mga opportunity. And Lord, at this very moment, O God, we claim favor, O God, into our life. Lord, we claim, Lord, payment of all the debts na meron kami, Panginoon, lahat ng mga utang, Panginoon, na meron kami, Lord God, in the mighty name of Jesus, kayo po ang kikilos, Panginoon, to bless the work of our hands, O God, na yung mga due date na meron kami, O God, ay mabayaran namin on time, Panginoon. At Lord, you will use us, O God, to be a blessing, O God, to others. Yes, O Lord, gagamitin niyo po kaming tulad ng isang alulod na kung saan daluyan ng pagpapala ang aming mga kamay, Panginoon, upang maganap, Lord God, mangyari, Lord God, ang mga plano, Lord God, mo sa aming mga buhay. Maraming salamat, O Diyos, sa iyo ang pagpupuri, sa iyo ang pagpapala. In Jesus' name we pray, O God. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen and amen.
praise. Amen. This time po ay dadako po tayo sa ating Holy Communion. Before po natin basahin po itong verse sa 1 Corinthians 11, alam niyo po ba na ang Holy Communion po ay we have to treat it as a holy din po. Amen. Na hindi po porket first Sunday ay basta po tayo magpapartake. Alam niyo po ba na if we really understand kung ano po ang kapahayagan po nito, God can do mightily po sa buhay natin. Naalala ko lang po, alam niyo po ba na meron po kaming isang kakilala na through Holy Communion, pinagaling po ng Panginoon ang kanyang beke. At online lang po siya nanood during that time. Kumbaga, habang nanonood po siya sa service at may Holy Communion, nag-join po siya. But as he did that Holy Communion, pinanampalatayanan niya po na ang kapangyarihan po ng Panginoon, ang ginawa po ng Panginoon, kasi sabi po ng Panginoon, di ba, habang ginagawa po natin to, as pag ginawa po natin to, alalahanin po natin siya. Alalahanin po natin, inalala niya ano yung ginawa ng Panginoon, nasa latay po ng Panginoon, siya ay magaling na. Alam niyo po ba, miraculously, yung pong beke niya, nung nag-partake po siya ay kumilos po ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu at natanggap niya po ang kagalingan. Alam niyo po ba, hindi lang po natin pwedeng gawin. I mean, kumbaga, hindi lang po natatapos dito sa church na pwede po tayong mag-communion. Kami pong family, kumbaga pag po merong sakit yung mga bata or kami po as a family, nagko-communion po kaming pamilya sa bahay. Kahit po wala kaming ostia, sometimes po we use skyflakes or juice, kung ano po yung meron. It's just a symbol. Pero po yung the essence of the true meaning, bakit po ba natin ginagawa yung Holy Communion? Hindi po siya ritual lang or parang because it's first Sunday, kailangan nating mag-Holy Communion. No. Sabi nga po, we do this in remembrance of our Lord Jesus Christ. Amen po. Kaya this morning po, as we do this Holy Communion, wag lang po tayo basta kumain, uminom. Katulad po na sinabi po dito sa atin ni Pablo po sa 1 Corinthians 11 na alalahanin po natin ano po ba yung ginawa ng Panginoon sa atin. Amen? Kung kailangan mo ng kagalingan, paniwalaan mo na sa mga latay ng Panginoon, tayo po ay pinagaling. Ang atin pong mga kasalanan ay hinugasan ng banal at makapangyarihang dugo po ng ating Panginoong Hesus. Basahin lang po natin dito sa unang mga taga-Korinto 11 verse 23 onwards po. Sabi po dito, ito ang katuroang tinanggap ko sa Panginoon at binigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya'y pinagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay. Nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ay ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. So, sabi po dito ni Paul, pag daw po iinom tayo at tayo po ay kakain, mga symbols lang po ito, pero po ang aalalahanin natin ay ang ating Panginoon. Amen? As we drink and as we eat this juice and ito pong bread na to, let's remember, ano po ba yung ginawa ng Panginoon sa atin? Ano po ba yung binigay niya para sa atin, ang kanya pong buhay. Amen? Ang kanyang katawang lupa ay nilatay para po sa kagalingan ng atin pong mga katawang lupa. Kaya po, sabi din po dito sa verse 26, sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. So, as we do this daw po, pinapahayag po natin na ang ating Panginoong Hesus ay namatay po bilang
tao at siya po ay nabuhay na mamuli at muli po siyang babalik. Amen? Jesus will come back again. Kaya po, as we do this po, it's declaration na we believe that Jesus will come back again. Amen? Muli pong magbabalik ang Panginoong Jesus para po sa atin. Kaya po, sabi po ni Apostle Paul dito sa verse 27, ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili. Sabi po sa verse 30, iyan ang dahilan kung bakit mahihina at masasakitin ang marami sa inyo at may ilan ngang namatay na. Kung sisiyasatin natin ang ating sarili, hindi tayo hahatulan ng Panginoon. Ngunit hinahatulan tayo ng Panginoon dahil itinutuwid niya tayo upang tayo ay hindi maparusahang kasama ng sanlibutan. So, bago po daw tayo mag-partake na to, magpasiyasat po muna tayo sa Panginoon. Siyasatin po muna natin ang ating mga sarili. May mga nakatago pa po ba tayong kasalanan na hindi po natin naihahayag sa Panginoon? Mga bagay sa ating kaisipan na pwede pong hindi magbigay kaluguran sa Panginoon. So, as we partake this elements po ngayong umagang ito, bago po tayo kumain at uminom, magpasiyasat po muna tayo sa Panginoon. Amen? In a few seconds po, in a few minutes, can we all just bow down our heads and close our eyes? Personally po, makipag-usap po tayo sa Panginoon dahil tayo lang po ang nakakaalam ng estado po ng puso natin. Amen? Tayo lang po at ang Panginoon ang nakakaalam. So, sa mga sandali pong ito, let's just talk to God. Humingi po tayo ng kapatawaran sa Panginoon sa mga nagawa natin, naisip natin, nasabi natin, naramdaman man natin na hindi po nagbigay kaluguran sa Panginoon at tanggapin po natin ang kanyang pagpapatawad sa atin. Amen? Sige po, let's do it all. Tayo pong lahat ay magpakumbaba sa ating Diyos. Amen. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, sa iyong mayamang biyaya at kapatawaran, Panginoon, na ipinataw sa bawat isa sa amin. Salamat po sa banal mong dugo na naglinis, Panginoon, at kami po ay makakaharap sa iyo, O God, ng Lord, sa iyo pong biyaya at sa iyo pong kahabagan sa bawat isa sa amin. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sige po, pag po dumaan po sa atin yung pong mga juice at bread, pwede po tayong kumuha. Tayo po'y manatiling nakatayo habang inaawit po natin itong awitin na ito. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, ibahagi. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo,
Hawakan po natin na ang mga ostya o ang tinapay. Bago po natin to kainin, alalahanin po natin ang Panginoong Hesus nung siya po ay binayubay sa krus ng Kalbaryo, nung siya po ay hinagupit, at sa bawat latay po na kanyang tinanggap ay kagalingan po ang kapalit nito para sa atin. So, magpasalamat po tayo sa Panginoon. Pasalamatan po natin siya sa kanyang mga latay. Tayo po ay magaling na. Anuman po ang ating sakit, anuman po ang ating nararamdaman, ng ating mga pisikal na pangangatawan, ng ating spirito, ng ating kaluluwa, ito po'y pinagaling na ng Panginoon. Sige po, let's thank the Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga latay. Kami po ay pinagaling mo na. Salamat, Panginoon, sa bawat sakit, karamdaman, Panginoon, ay wala na pong bisa, O God, dahil, Lord, pinalitan mo na to, Panginoon, ng yung kagalingan, O God, na ibinigay mo na po sa amin. Salamat po, O Diyos. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang mga osya, mga tinapay na ito, O God, na sumisimbolo po sa iyong katawan, O God, na nabayubay para po sa amin. Lord, we remember you, O God, sa pagpartake po namin ito. Salamat po, Panginoong Jesus. Purihin ka at sambahin ka sa pangalan ng aming Panginoong Jesus in Jesus' name. Sabay-sabay po natin kainin. Thank you, Lord. Maging ang juice po na nagsisimbolo sa dugo po ng ating Panginoong Hesus, alalahanin po natin ang kanyang dugo na dumanak para sa atin, para po tayo ay patawarin sa lahat po ng ating uri ng kasalanan, mga minanang kasalanan, mga kasalanan po na ating nagawa simula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, mga kasalanan na sinadyaman po natin o hindi, lahat pong yon ay pinatawad na ng ating Panginoong Hesus. Kaya po sa pag-inom po natin ito, magpasalamat po tayo sa Panginoon na tayo po ay pinatawad na niya, nilinis, binanal, dahil sa pamamagitan po ng kanyang banal at makapangyarihang dugo. Tayo pa ay magpasalamat sa Panginoon at sabay-sabay po nating inumin. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sige po, habang kinukuha po ng ating mga ushers, let's continue to thank the Lord. Salamat po, Panginoon. Tunay nga, O God, na napakabuti mo po. Salamat, Lord, sa iyong mga latay. Kami pinagaling mo sa iyong banal at makapangyarihang dugo. Kami po, Panginoon, ay nilinis mo, O God. At Lord, here we are, O God. Lord, we can stand before you because of your righteousness, because, O God, of your goodness, of your holiness sa amin pong mga buhay. Thank you, Lord. Thank you, O God, for what you have done for us. And even, Lord, for we claim the finished work of our Lord Jesus Christ on the cross of the Calvary. We claim, O God, Lord, your faithfulness, your goodness, your kindness, O God. Lord, your tender mercy sa bawat isa po sa amin. Salamat po, Panginoon. Tunay nga, O God, na sa iyo lamang namin ibinibigay lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, lahat ng pagsamba na tanging para sa iyo lamang po. Ito pong aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Tayo po ay makakaupo po muna as we hear our announcements. Amen. Sa ating announcements po, ayan po, please stay after the service for our eating fellowship. So, let's take time po na maka-fellowship ang ating mga kapatiran, lalo na po sa mga nasa Parañaque po. So, please stay po after the service. Ayan po, after the eating fellowship naman po, wag po muna umuwi lahat ng leaders and workers at magkakaroon lang tayo ng short meeting po. Ngayong, ayan, every Thursday po, meron pong Bible study sa Dasmariñas. So, 7 p.m. po ito ginaganap. Kung may nais po na sumama dito po sa Bible study, coordinate na lang po tayo kay Pastor Joseph or Pastor Dong po para makasama po tayo sa Bible study sa Dasmariñas. And po, ang ating prayer and fasting for this month, starting po ito tomorrow, July 6 to 8, Monday to Wednesday. Ang ating prayer items po ay isasend na lang po sa ating mga group chats.
home midweek service schedule po. Ngayong darating na Wednesday ay kila Sister Miriam po. So 7 p.m. po ito. At least po sa 6:45 dito na po tayo sa church para po sabay-sabay po tayong pumunta sa bahay po nila Sister Miriam po. Gamit po ang Travis. Ang ating soaking naman po every Friday, 7:30 p.m. po dito po sa church. Ayan po, kanina po nag-start po ang ating discipleship training. So, ginaganap po to every Sundays, 8 a.m. to 8:45 a.m. po before po mag-start ang ating Sunday service. And hanggang next Sunday po, tumatanggap pa rin po ng mga gustong magpa-register po sa discipleship training. So, pwede po kayong mag-coordinate kay Pastora Chic kung anong level po. Meron po tayong level 1, 2, and 3. And ito po yung mga topics na pinag-aaralan po per level. Ayan po. Ayan po, ang ating youth service naman po dito sa J. Blue Molino ay gaganapin naman po ng July 25. Ito po ay Saturday at magsisimula po ng 1 p.m. dito po sa church. Ayan po. For our social media accounts po sa Facebook and YouTube, Jesus Be Lifted Up Church. At sa Instagram naman po, JBLU_church. So, pwede nyo po i-follow, i-click po yung notification button para po updated po tayo lahat sa mga post and announcement po sa ating social media accounts. And yun lamang po sa ating announcement. Ngayon naman po, tinatawagan po lahat ng mga July celebrants. So, lahat din po ng mga may wedding anniversaries po ng July ay inaanyayahan po dito sa harapan at ipag-pray po kayo ni Pastor Dong. Ayan, nangunguna na si Kai. Birthday po, Kai. Sa lahat po na may birthday, kami po yung makikikain. Punta na po lahat sa harap at atin po silang ipapanalangin. Amen. Praise the Lord. Ito na po ba ang lahat? Amen. Sige po, atin po silang ipanalangin at itoon po natin ang ating mga kamay sa kanilang mga buhay. Ama namin Diyos na buhay, maraming pong salamat sa aking mga kapatid na magdaraos ng kanilang karawan. Dalangin po namin, O Diyos, na sila po'y pagkalooban mo, Panginoon, ng kalakasan nagmumula sa iyo. Patuloy ka nga po, Panginoon, sa kanila'y kumilos. At ikaw po, Lord God, ang mag-grant, Lord, ng desire ng kanilang mga puso. Lord, kami po'y nagdideklara ng mga mabubuting bagay sa kanilang buhay. Pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang mga kamay, ang kanilang mga paa, even, Lord, ang kanilang mga mahal sa buhay. Lord, ikaw po, Lord God, ang tunay nga, Lord, magbigay sa kanila ng joy, Panginoon, ng peace, Lord God, sa kanilang mga buhay. Lord, salamat, punuin mo, Lord, ang kanilang puso, ng kagalakan na nagmumula sa iyo. At muli, Lord God, salamat sa bukas na langit na ang biyaya ay ibuhos mo sa kanilang mga buhay. Thank you, Lord. Thank you ng marami, Panginoon. Muli, kami po ay nakikigalak sa kanilang kaarawan. At Lord, salamat na marami pang kaarawan ang ipagkakaloob mo sa kanila. Salamat ang marami. Pinupuri ka namin na lalahati sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Happy birthday po! Birthday to you. Birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Faster! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sama po, picture lang po. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Amen. Sige po, tayo po yung muling tumayo. At muli po nating ibigay sa Panginoon ang ating papuri, ang ating pasasalamat. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. In His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has Yes, Lord. Heavenly Father, O God, Panginoon, maraming salamat po sa oras na to, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, Your grace and mercy is sufficient every morning, Panginoon. Kaya thank you for all the blessings na nakukuha po namin, nare-receive po namin. Hindi man po namin ipinapanalangin, Panginoon, bagkus binibigay niyo po ng kusa sa amin, Panginoon. At Lord, maraming salamat po sa lahat ng mga lingkod ng inyong ginamit, Panginoon. Simula sa entablado na to, Panginoon, hanggang sa likod ng kortina, Panginoon. Ano man po kanilang lakas na in-offer sa inyo, Panginoon, sinorender sa inyo, Panginoon. Kayo po yung magbabalik ng siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, na hindi po nila sukat akalain, Panginoon, sa mga bagay na i-bless niyo po sila, Panginoon. Not for the material things, Panginoon, because ang gusto po namin is the spiritual blessings, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat din po sa inyong lingkod na naghayag ng inyong salita. Sa umagang ito, Panginoon, nawa, Panginoon, palakasin niyo po siya, ang kanyang pamilya, ang kanyang mga anak, Panginoon, ang kanyang mga pamilya, Panginoon. Kayo po ang bahala sa kanila, Panginoon. And Lord, nawa, Panginoon, sa bawat isang nandito, Panginoon, every day, Panginoon, katapuin niyo po yung mga pangangailangan namin, Panginoon. Dahil, Lord, kayo po ang Diyos na mahabagin, Panginoon. At Lord, alam po namin, Panginoon, sa buhay po namin, ang inyong biyaya ay sapat, Panginoon. Hindi nagkulang, Panginoon. Kaya Lord, sa paglabas po namin, Panginoon, sa bahay-sambahan na to, Panginoon, ang inyong proteksyon, ang pagbalot ng banal niyong dugo, ang sumaamin, Panginoon, kung gaano niyo po kami ingatan sa pagpunta dito, Panginoon, ganun niyo din po kami ingatan sa aming pag-uwi, sa aming pansamantalang tirahan, Panginoon. Kaya Lord, for all throughout, Panginoon, ang parating po na linggo, kami po ingatan niyo sa anumang pong bagyo, Panginoon. Let your will be done, Panginoon. Your protection is on us, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Sa inyo lamang po ang aming papuri, sa inyo lamang po ang aming pagsamba, sa tanging dakilang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Lahat po tayo magsabi ng Amen. Because you